Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. Unang araw sa buwan ng Agosto. Kumusta naman tayo? Kumusta naman po yung mga nagplano ng pag-iipon, yung planong magkakajowa, yung planong magpapayat, yung planong kuminis? Ano na eh? Ano na? Ano na pa? Asa na lahat ng mga pinalanong yon? Petsa na po, di ba? Ang bilis. Alam mo, before we all know it, September na. Yes. Grabe. Isang buwan na lang, oh. Ay, nako. Pasko na sa Pilipinas, Sa true lalo talangalong eklavu. Alam mo, every year, partner, wini-wish ko na, na maaga pa lang maitayo na yung Christmas tree. Okay. Oo, kaya lang alam mo, napakabilis ng takbo ng panahon na hindi mo namamalaya na, ay, December na pala, hindi pa pala naitayo yung Christmas tree. Totoo diba? yun. Sa bagay, bakit ka naman magtatayo pa ng Christmas tree kung wala namang ireregalo sa ilalim, diba? Wala rin namang magreregalo sa'yo, wala ka namang budget. Tsaka bakit ka naman magtatayo ng Christmas tree? Diba? Kung Pebrero pa lang. Ano? Pebrero pa lang ano? Hindi, gaano ba kaaga yung sinasabi mo? Hindi naman February pa lang. Baklas mo pala ng January. Baklas mo pala ng January. February agad kasi gusto mo maaga. Paunahan ka mo, Hindi, kasi diba sabi mo September. Oo. September ay ang Pasko na sa Pilipinas. Hindi ko naman gusto na September. Pero yung nanay ko September pa lang. Gusto niya nakatayo na. Hindi niya gusto. Talagang nakatayo na. Talagang Christmas na sa bahay nila. Oo, kasi birthday month niya din yun. So parang festive na. Kailangan yan. parang celebrate na natin correct. na maaga. Oo, ganun. So ako naman, ang gusto ko lagi, at least pagkatapos ng Halloween. Dapat November 1 or November 2. Laging ganon. Okay. Dapat bago ako mag-birthday, ganyan, mga ganun. Tapos hindi natutupad kasi nga sa kabisihan. Tsaka yun nga, ang bilis ng panahon. Tama diba? ka dyan. Napakabilis. Sa inyo po ba, mga kabisyo, anong buwan nagtatayo ng Christmas tree? Kasi sa ibang bansa, alam niyo may mga kwento, di ba? It's a week on the day. before. On the day, partner. Totoo yun. Pag nanonood ka ng mga pelikula ng sa Amerika, parang kung kailan yung celebration ng Christmas, doon pala sila naghahanap ng mga puno. Sa kanila actual na puno, di ba? Doon pala sila magpapaputol. Parang, okay, tas bukas wala na po ba yan? Dahil sa sinabi mong yan, partner, kayo ang dahilan kung bakit may climate change. Sino? Putol Sila? kayo ng putol ng puno. Hindi talaga tayo sa Pilipinas Wala tayong ambag sa climate change. Hindi ang dami nating ambag Nitong huli lang, partner, yung basura, di ba? Ang dami nating ambag. Ang dami natin gusto pag-usapan. Ewan ko sa'yo, bigla mo pinasok yung climate change. Kasi putol kayo ng putol ng puno. Di ba? Di, pero kasi sa Pilipinas, never kami nagputol para sa Christmas tree. Ay, alam mo kung bakit kami hindi nagpuputol. Huwag naman tayong parang plastic partner na dahil sa climate change yan na gusto natin makatulong sa kalikasan. Ang totoo kung bakit hindi kami nagpuputol ng puno kapag ka-Christmas, kasi una, hindi naman namin kultura yan. Pangalawa, bakit ka mag-change ng Christmas tree every year kung pwede naman kung ano yung Christmas tree ng grade 5 ka, yun pa rin yung Christmas tree hanggang mag-grade 5 yung magiging anak mo, di ba? Pwede naman Nasa tamang storage lang yan. Wala talaga tayong Christmas tree dito sa Pilipinas. Yung natural Christmas tree, evergreen. Wala ganun. Alam ka, magtatayo ka ng mahogany sa bahay. Hindi, pero meron akong kaibigan ganun, mayaman sila. Anong puno yun nilagay nila ng ano? Hindi ko alam, basta mayaman sila. Yun lang. Basta may papuno sila doon, di ba? Totoong puno. Totoong puno. Aba. Totoong puno. Tapos amoy Christmas sa kanila. Sabi ko, di kayo na amoy Christmas sa inyo. Nagbitter. Nagalit. Kanya-kanya talaga tayo ng tradisyon at kultura. Pero totoo 'yon na malapit na ang Pasko sa Pilipinas. Ilang Tapos tulog na lang. correct ka. I'm sure yung ibang lahi parang ano ba 'yun? Bakit apaka-excited naman ng mga taong 'to? Akala mo naman daming pera.
hasta na parang pinakamahabang season of the year, Christmas, di ba? Kala mo lagi may pera. Ganun talaga, di ba? Walang basagan ng trip, ganun. Totoo ka dyan. Sa bahay namin, normally, yun din, after ng undas. Pinapagpag na ng nanay ko yung Christmas tree, tinatanggalan na ng balat yung belen. So, anytime, pwede nang iposisyon sa kanyang dapat kalagyan. Ganon din kaaga sa bahay namin. Pero yun nga, wala kay sa nanay ko. September 1 talaga. Nako, 1 month. Nako, after a month, nako, yung nanay ko meron na. Nako. Wala yung nanay mo sa nanay ko. Mas advanced siya sa Christmas niya. Ganon. Kasi ang sarap nga naman kasi talaga. Hindi, tsaka pag pumasok na talaga yung September, dire-diretso na, ang bilis na talaga yan. Ako, mas okay sa akin yung ganong kultura. Kasi nakapagpapasaya yun sa puso natin. Tama. Nakaka-happy siya pagka... May idea ng Christmas. Oo, correct. May ganyan tayong klase ng pakiramdam. Kaya lang yun nga, yung tanong, yung timbang mo na nag-gain mo nung nakaraang Pasko, di ba? Ano na? Naalis na ba ito para ready na sa darating na Pasko? Grabe, diba? No? Time flies. Ang bilis, totoo. Alam mo yung sa mga anak na lang natin Yung 'di ba sabi nga natin minsan kung ano yung Christmas tree natin ng bata, Christmas tree natin hanggang sa mga susunod na henerasyon. Totoo naman, 'di ba? Tumatagal lang ganun. Tumatagal, correct ka. Kasi sinestore natin ng tama, ganun yung at saka hindi naman wala naman siguro na ganun nagagalit sa bahay ninyo tapos ang pinagtutuunan niya ng pansin ay yung Christmas tree. Walang ganun, 'di ba? Kapag itinayo yung Christmas tree, iniingatan talaga 'yan. Nilalayo sa mga pwedeng hablutin ng aso, ng bata, 'di ba? Yung mga ganun. Totoo. So ganun na lang din yung sinasabi nating bilis ng takbo ng panahon. Hindi mo na malayan, Christmas tree to nung araw pa Tapos hanggang ngayon Christmas tree nyo rin hanggang ngayon. Tapos sa mga bata na lang. 'Di ba? Madami sa atin lalong-lalo na kung halimbawa ang anak po natin ay pangalawa o pangatlo o pang-apat na. Kasi sa unang anak po kasi talaga lahat 'yan bago. Kapag ka nakita po natin na medyo nabibitin na ng kaunti yung pajama niyan o kaya yung pantalon niyan, bibilan ng bago kasi unang anak. Yes. Diba? Pero pag pangalawang anak, 'di ba? Ito yung na-notice ko partner sa pangalawa kong anak yung kawawa naman. Yung pantulog niya partner nung mas bata pa siya, 5 years old na siya ngayon Siguro mga 2 years old. Pantulog niya pa rin ngayon. So dati siyang pajama, ngayon tokong. Yung iba nga shorts na partner above the knee. Diba? Cycling na kasi, banat na ang iksi-iksi pa. Correct. Diba? Totoo, cycling shorts na talaga siya. Papunta na po talaga siya sa boxers. Papunta na nga siya dating pajama, dating yun ang pajama, kwento, correct. Diba? Papunta na siya sa swimming trunks. Alam mo yun, yung ganun din lang kabilis, hindi natin namalayan na hindi na pala natin ito na pamigay o hindi na pala natin na pamana itong mga maliliit na mga damit. Nandyan lang pala sa natin sa cabinet. Hindi natin namalayan na ang bilis na lang pala nilang naglakihan, di ba? Totoo yun. Ako nakakatuwa din yung ganong ugali nating mga Pinoy. Yung nagtatago. Hindi nagtatapon. Madalas nagtatago ng mga gamit. Ganon tayo kaingat. Isipin nyo yun kung minsan kahit nga may pera tayo, alam natin may bagong labas na design ng Christmas tree. Hindi tayo bibili Gagamitin natin yung 10 years ago na Christmas tree natin o yung 10 years old na Christmas tree natin. Ang gagawin na lang natin, yung mga bagong ornaments, correct. Mga pasabit. Parang this year, dadagdagan ko ng kaunti. Kung last year, red and green, this year, lalagyan ko ng gold. Yan, yes. diba? Mga ganong strategy. May pagkakuripot tayo Hindi tayo kuripot, partner. Wala lang talaga kulang lang talaga yung pera. Masinop. Oo, hindi. Diba? Hindi rin. Walang iipunin Ano sisinupin? Wala namang iipunin, di ba? Hindi, pero totoo naman din yung masinop. Diba? Tingnan mo naman yung electric pan. Diyan na tawag tayong lumayo. Huwag na tayong lumayo sa kapitbahay natin. Tayo na mismo yung electric pan. Hindi ba't pagod na siya na kaka-function sa kaliwa lamang, di ba? Paling na siya sa kanan o sa kaliwa. Sa kaliwa o sa kanan, pero hindi mo pa siya gini-give upan. Ayaw mong pamamahingahin. Sa true.
Yung electric fan na yan, 'di ba? Mga ganun kasi nasanay tayo na na parang hindi kaya pa to. Pwede pa. Sasagarin natin yung function ng electric fan na to. Totoo. Sa damit ganun din. Ganun din. Kahit alam mong butas-butas na, 'di ba? Talagang susuot mo pa yan Kasi sabi mo nga pwede pa. Correct. Napapakinabangan pa sa iba basahan na yan 'Di ba? Halimbawa sa Japan, tingnan mo. Totoo. Yung mga itinapon nila, tinatago natin. Correct. Diba? Kaya nga may Japan surplus, 'di ba? Suki tayo ng surplus. Oo, kasi basura sa ibang bansa. True. Pero tayo, wow, surplus. Diba? Surplus dyan. May surplusan punta tayo. Pero ano ibig sabihin nun, 'di ba? Itinapon na yun, hindi na nila kailangan. Yes. Slightly used. Tayo, overused na. Ano pa rin Oo. Hindi pa, pagod na yung wallet, ayaw mo pang paritan. 'Di ba? Ang nipis-nipis na nung damit, 'di ba? Hindi mo pa papalitan. Correct, 'di ba? Sayang kasi. Pwede pa naman tayo, to. Ako natutuwa ako sa ganung klase ng fair, ng ugali natin mga Pinoy. Mapanghinayang tayo. In a way masinop tayo sa mga gamit. Ibig sabihin ganun po tayo kahalaga, magpahalaga ng gamit. Ganun tayo mag-keep ng mga gamit natin. Correct ka. Pero wag lang din sa sobra. Sabi nga natin lahat ng sobra ay hindi maganda, 'di ba? Na sobrang kinikip mo na ito kasi laging hindi na naalis sa iisip ko yan, partner, yung sinabi ng isang kaibigan kong madre dati. Sabi niya talaga kapag ka daw ang damit ay nagtagal na ng sabi niya 6 months Diba 6 months na hindi mo ginagamit, ibig sabihin hindi na yan para sa iyo. Ibig sabihin, it's time to let it go. May ibang tao na pwede na makinabang dyan. Aabangan ko lahat ng mga itatapon niya. Pwede naman. Pwede mong abangan. Pero partner, yung pang madre. Okay. Gusto mo yun? Wala naman siya ibang outfit, partner. Kundi pang madre. Wala ba siya ibang OOTD? Wala. Kung gusto mo iba't ibang sukat ng belo, ikaw, nasa sa'yo, partner. Nakakaloka. Hindi, may ganun siya. Tapos hindi na siya nawala sa isip ko. Although hindi siya nawala sa isip ko, pero hindi ko naman ginagawa, di ba? Pero yun yung sabi niya na pagka ang isang gamit, mostly damit pala. Kasi yung gamit naman talaga nagtatagal. Pag ang damit daw, nagtagal na nandyan na parang 6 months na daw na hindi mo nagagamit. Ibig sabihin nun, nga naman, kung tutusin, partner, 6 months mo siyang hindi nagamit. Inaapag na nga siya Binabahayan na nga ng ipis True. Diba? Ba't ibig sabihin na dun sa 6 months na yun, hindi ka nag-ulit, hindi mo siya inulit. Diba? So, ibig sabihin, parang extra siya, so dapat i-share na siya sa iba. Parang ganun. Check niyo po yung mga cabinet nyo ngayon. Alin dyan yung mga hindi mo na ginapit nung 6 months ago. Yan. Kung halimbawa 5 months and 20 days, pasok pa yan, di ba? May mga ganun. Yun lang din minsan sobrang tambak-tambak. Gets natin yan yung masinop, nanghihinayang tayo, 'di ba? Kaya lang yun lang tambak na siya. Minsan sabi nga ni partner, inipis na, dinaga na, nagkabutas na. Hindi pa tuloy na pakinabangan. Kung sana i-share sa iba. For example, rubber shoes o kaya mga sapatos, alam na lahat natin yan, lahat tayo dumaan sa pandemya. Na nung panahon na lahat tayo nakatsinelas, alpombra, nakapaa sa bahay. Na nung time na finally pwede nang lumabas, ang dami pong mga sapatos ang tuklapan, ang kumunat. Kasi hindi nga nagagamit. Pero ayaw mong itapon, ayaw mong ipamigay. Kasi sayang, di ba? Pero hindi naman siya totally sayang kung maipapamigay mo pa sa iba at mapapakinabangan din naman ng iba. Ako natutuwa ako talaga sa ganung ugali kasi naalala ko lang yung sofa sa bahay namin. Minanapan namin yung sa lola namin True, hindi rin kami nagle-let go ng sofa, partner. Correct. Kahit mabaho na po yung sofa, ang gagawin natin, magpapalit ng upholstery. Yes. Papapalit natin ng foam, papapalitan natin ng tela, o kaya gagawin nating leather. Pero yung structure, yung main kaha, yun pa rin. Sa pa rin. Maski sa mga kama. Diba? Ganun tayo. Ganyan tayo. Sa iba, naputol na lang yung paa. Diba? Sa ibang bansa, tatapon na nila sa atin. Ito-tapan pa natin yan. Tape, rugby. Epoxy. Correct. Ano yung tali, yan. kawad. Correct. Kulangot, kaning lamig. Diba lahat na nakakadikit?
Charot! Kasi sayang, di ba? Kaya. Ganon tayo. At hindi lang yan, partner, no? Mahilig din tayo sumali sa mga promo. Di ba? Mahilig din tayong maka-avail ng mga discount bukod dyan sa mga surplus, di ba? Ang ukay, hindi namamatay na industriya sa atin. Yung ukay, diba? sabi nga nung iba, maganda daw yan. Ang maganda kitaan. pasuking business. Oo, di ba? Kasi lahat tayo gusto natin ng mga ganyang klase mga eksena, di ba? And speaking of, syempre, sinasalihan ng mga promo. Yes. Yan, di ba? Ang ating pinaka-bonggacious na pa-promo para sa mga tsuper ay muling nagbabalik ang ating Love Knows No Boundaries promo! Huwag na nating patagalin mga kabisyo. Na, partner. Ngayon na, sabihin na natin. Laksan ang inyong mga radyo. Nako, kung ikaw ay nagpa-register para sa ating Love Knows No Boundaries promo, nako, baka pangalan mo na ang babanggitin ng tambalan. Ikaw na ang magbasa ng kanyang pangalan. Ay, nako, ang ating napakaswerteng tsuper. Yan. Na mabibiyayaan ng libreng boundary. Correct. Pangalan mo na to. Again, laksan ang iyong radyo, manong tsuper. This is it. Ay, siya ay nagmamaneho na UV Express driver. Uy. Biyaheng Pasig. Uy. UV Express driver with plate number PCF 9377. Congratulations, Kuya Vince Gerafusco. Wow! Kuya Vince Gerafusco, napakaswerte mo naman. Correct! Ako, sino naman po ang nakakakilala sa kaibigan nating tsuper na yan na ang pangalan ay Vince Gerafusco with plate number PCF 9377, isang UV Express driver ng Pasig. Congratulations! Ikaw ang nanalo ng libreng boundary. Magkano ba yung boundary? 1,500. Grabe. 1,500 pesos. 1,500. Oras natin, 12:39. Alam mo, basic, nakuha mo na tong 1,500. Yes. Pero kung gusto mo, na yan. Correct ka, di ba? Anong oras mo man i-claim, di ba? Pero kung gusto mong dagdagan namin, dapat makarating ka din dito within 2 hours na merong dalang maduming bimpo. Ayan, Kuya Vince, tara na, let's go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!